Nagpasiklab na naman sa larangan ng pakikipagpalitan ng suntok itong ating aspiring YouTuber na sumunod sa yapak ng ating idol na si Boy Tapang. Mula sa galawan ng kanyang katawan, liksi at tindig ay makikitaan natin siya ng kakaibang enerhiya na tanging si Boy Ungas lang ang nakakaalam. Si Boy Ungas ang bagong aspiring YouTuber na nagpapasiklab ng malakas na content dahil sa pakikipagpalitan nito ng suntok kamao sa kamao. Talagang walang inaatrasan itong ating idol dahil buo talaga ang paninindigan nito na siya ang isang Boy Ungas. Kaya kung nais mo pang malaman ang kaakibat na galaw nitong ating idol na si Boy Ungas, ay inaanyayahan kitang tapusin ang video na ito. Dahil dito ay pag-uusapan natin mga idol kung hanggang saan nga ba aabot ang journey nitong si Boy Ungas at kung ito ay susunod nga ba sa yapak ng ating idol na si Boy Tapang o posible ba silang magkaharap sa taas ng ring. Halina't pag-usapan natin yan. Pero bago tayo magsimula ay shoutout muna tayo sa mga walang sawang sumusuporta sa ating munting channel. Shoutout kay Lustinoso Dodong, Ads TV at Boy Maangas Vlog. Maraming salamat mga idol. Mabuhay kayo. Sa mga gusto pang magpa-shoutout ay mag-comment lang sa baba at tinitiyak kong hindi ko kayo babaliwalain. Simulan na natin. Sino ang mag-aakalang aabot sa ganito ang maaabot ng ating aspiring YouTuber na umiidolo kay Boy Tapang? Si Boy Tapang ang ginawang instrumento para magpatuloy sa pag-YouTube at magbibigay pa ng mga kakaibang content na siguradong magbibigay sa kanya ng marka at identity na itong si Boy Ungas ay isang maangas pagdating sa boxing. Pero kung nagtataka kayo mga idol, bakit nga ba ganun na lang kagaling at kalakas itong ating idol na si Boy Ungas pagdating sa pakikipagpalitan ng suntok sa kanyang mga ka-sparring? Marahil ito nga talaga mga idol ang kinahihiligan ni Boy Ungas, ang pakikipagpalitan ng suntok kamao sa kamao, mukha sa mukha. Ito na siguro ang tradisyonal na laro sa mga taga-Negros kung saan makikitaan naman talaga natin na aakalain mong sabong ang nagaganap na tumpukan ng mga kalalakihan dahil sa sobrang dami ng tagapanood. Marahil nga mga idol ay pinagpupustahan pa nila ito at lumalabas na sugal ang bawat sparring na nagaganap. Kapansin-pansin mga idol na sobrang dami ang mahilig sa pagboboxing sa lugar nila, kaya hindi na nakapagtataka kung bakit tila gano'n na lang kalakas itong ating idol na si Boy Ungas sa pakikipagpalitan ng suntok sa mga ka-sparring niya. Dahil baka nga isang amateur boxer na itong ating idol na si Boy Ungas nakagaya kay Boy Tapang. O di kaya naman mga idol ay nangangarap lang itong maging isang boksingero at nag-aantay na mapansin siya na mayroon siyang kakaibang lakas at tindig na kaya niyang makipagpalitan ng suntok sa taas ng ring. Kung ako ang tatanungin mga idol ay malaki ang tsansang maging isang amateur boxer itong ating idol na si Boy Ungas dahil nga wala itong inaatrasan na kalaban maski malaki pa sa kanya. Kaya sinong magsasabing hindi ka mapapabilib sa kakaibang tapang na ipinapakita ng ating idol? Dahil sa itsura pa lang niya ay talagang hindi mo makikitaan ng pagkatakot o pagkabahala man lang. Samantala mga idol, papaano kung magkaharap itong si Boy Tapang at saka si Boy Ungas sa taas ng ring? Kakayanin kaya ni Boy Ungas itong si Boy Tapang? Well mga idol, mag-comment lang sa baba at nang mapag-usapan natin yan. Dahil kung sakasakaling magkaharap man itong si Boy Tapang at Boy Ungas, ay isa lang ang mas nakakasiguro ako. Ito ay ang solidong laban na talaga nga namang matagal na nating kinaabangan at tiyak akong bibigyan tayo ng napakabalupitang laban at bubusugin tayo sa mga suntok na ipapalabas nila. Panuorin natin ang video na ito. Ay, nano. Boy na, boy. Oops, up. Sige, box. Minute. Time. 1 minute.
30 seconds. Time, boy. 10, 9, 8, 7, Okay. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay. Game. Time starts. Okay. Box. Now. Two minutes and 30 seconds. Two minutes and 10 seconds. One minute and 50 seconds. Oops. Okay. Box. One minute and 30 seconds. One minute and 20 seconds. Oops. 1 minute and 10 seconds. Sige. Okay ba? Okay ba? Box. Hindi na? Sige. Sana panood nyo mga idol. Kakasakaya ang ating pambato na si Boy Tapang. Mag-comment lang para mabasa ng ating mga idol. Hanggang dito na lang tayo mga idol, at kung nagustuhan mo ang video na ito ay inaanyayahan kitang isubscribe ang ating channel. Ako ay nag-upload ng isa hanggang dalawang video araw-araw, at ang susunod na video na i-upload natin ay ang inaantay nyo. Marami salamat. Goodbye.